Hello everyone and welcome back to my channel Edmond Mendaros and for today's quick tutorial and I'm going to show you guys on how to resolve the error code 0x80240031 when attempting to update or upgrade Windows to the latest versions and this error message show that something happened and Windows cannot be installed please try again and then again error code 0 x 80240031 kung paano ba natin ito i-fix and without order ito, and let's go ahead so all you have to do is to open up on a search menu and then kailangan mo lang i-type dito yung troubleshoot settings and then click mo lang dito yung open and then dito sa troubleshoots and then next i under dito sa options ay kailangan mo nang isinik dito yung other troubleshooters. So, i-click lang natin yan. And then dito sa other troubleshooters, ang next step ay dito lang sa most frequent ay kailangan mo nang isinik dito yung windows. And then dito sa right side, kailangan mo nang i-click to run. And then wait natin na makomplete yung detecting problems, initializing, and diagnostic procedure. Okay, so makikita mo dito na troubleshooting has completed. So ang next step natin gagawin ay close lang natin tong cities and then next step dito lang sa search menu and then kailangan mo lang i-type dito yung CMD or ito yung tinatawag na command prompt. So kailangan mo lang mag-right click and then select mo lang dito yung run as administrator. If you receive user account control and then click mo lang dito yung yes. And then dito sa administrator command prompt, ay kailangan lang natin i-enter yung command keyword na dsm space slash online space slash cleanup dash image space slash restore health. So copy lang natin yan. And then kailangan lang natin dito i-paste kung paano ba natin yan i-paste. Ito lang sa taas, kailangan mo lang mag-right click. And then sinik mo lang dito yung edit. And then click mo lang dito yung paste. Or pwede mong gamitin yung keyboard shortcut na control plus B, and then click lang natin yan. And then press mo lang yung enter. And then makikita mo na dito yung deployment image services and management tool. So kailangan lang natin hintayin na makomplete yung verifications into 100%. Okay, so makikita mo na dito na the restore operations completed successfully. And the next command keyword na kailangan natin ay e enter ay i-type mo lang yung SFC space slash scan now. So, in all the small letter lahat, and then yung slash scan now, I want word po yan. And then, press mo lang yung enter. And then, makikita mo na dito na beginning system scan. Uh, this process will take some time. Beginning verification space of system scan. So, kailangan ulit natin na hintayin na makomplete ang verifications into 100%. Ayan, so makikita mo na dito na verification is 100% complete. So ang next step, so close lang natin itong CMD. And then dito lang si start menu at kailangan lang natin mag-restart. So click mo lang itong. Okay, so ganoon lang po kasimple on how to fix Windows Update Error Code 0x8024031 on Windows 11 or Windows 10. And please don't forget to like this video and subscribe to my channel for more quality content. Thank you guys and see you in my next tutorial.